Dalawang active AFP generals, uh, dalawang major generals, active ah, and then tatlong brigadier generals at isang AFP uh, army colonel, anim lahat, pinarosahan without due process. Oh, no. Kaya gusto ko magbigay ng reaksyon sa isang napaka gandang article na sinulat ni Major General Edgar Arevalo ng Philippine Marines sa uh, AFP na rin ngayon. Uh, isang columnist sa Manila Times itong si Major General uh, Edgar Arevalo. Uh, of course, retired na. Dating AFP spokesman siya panahon ni PRRD. Cross nest uh, yung uh, pugad ng mga uwak. Ang diniskas niya sa article is uh, tungkol sa hindi magandang pangyayari sa Armed Forces of the Philippines. Yung nasisira na po ang professionalism sa Armed Forces of the Philippines dahil sa nangyayari ito. Okay. So, to summarize sabi ni Major General uh, Arevalo Mayroong dalawang active AFP generals uh, Dalawang major generals, active ah And then tatlong brigadier generals At isang AFP uh, army colonel Anim lahat Pinarusahan without due process. So, ano yung parosa? Una, they were relieved of their post without the necessary investigation. Kasi yung mga ganyang posisyon, full, full kernel ka na, most likely brigade commander na yan. Then itong mga brigadier general, mga brigade commander, itong mga two-star generals, mga division commanders ito, hindi ka pwedeng marilib yan without yung kaukulang uh, investigasyon ng uh, Board of Inquiry, ang tawag namin yan. Eh. So, itong anim, tinanggal sila na basta-basta na lang. At, ito pa ang masakit. Tinanggal sila Okay na lang sana kung tinanggal, then mag-retire na. Eh hindi, hindi pa sila pwedeng mag-retire dahil yung bagong law ngayon is uh, they must stay. So, naging floating status sila ngayon, receiving salary without doing nothing. <laughs> According to Major General Arribalo, yung writer yon ang mas matinding parusa. Yung floating ka, yung bang, para ka nalang walang silbi, imagine two-star general ka. Pasok ka sa kampo, wala kang ginagawa. Sumusweldo ka. According to Major General Arevalo, yun ang mas matinding parusa. Ako yung marilib kung ako yan, o oh, me. So, what? Relief. Pag relib na, pag ako yung ganyan, na relieve ako, then magre-retire ako. Para tapos na. Hindi yung Republic uh, Act ah, uh, 11093. I'm not sure of this number. Ha. Ito yung bagong uh, batas ngayon na umiiral. Hindi sila pwedeng mag-retire. <laughs> They must wait. Wait and uh, magdusa. Ganon ang nangyayari dito sa anim ngayon. So ano ang implication nito? And then, by the way, maalala ko. Itong sinasabi ngayon ni Major General Arribalo, and I'm sure alam niya kung anong sinasabi niya eh, dahil bago lang siya nagritare rin, marami siyang kontak sa loob. This article ni General Arribalo, confirms yung expose ni Maharlika last week of December. If I'm not mistaken, December. Last week eh, patapos na, 28 ba? Yung mayroong puting ahas, sinawag niya, kailang military officer yon nag-report kay Marlika na Marlika itong nangyari sa amin lumural kami dahil ito mga kasamahan namin relief without cause tapos floating status may mga pangalan pa eh. Nakalimutan ko na yung mga pangalan. Pinangalanan ni Maharlika dahil yun, binanggit sa information ng puting ahas. <laughs> Dito kay General Arribalo, hindi niya na binanggit ang mga pangalan. Kailang parehas yung dalawang uh, major general. Ganon din yung expose ni Maharlika. Mga brigadier general. Ganon din. Tapos nadagdagan ngayon isang kernel. Ito ang masakit yung isang major general ano na ito uh, he's about to occupy a higher command area command ang tawag namin yon mag uh, ang rango niya ang three star general na so itong isang biktima na two star general na bukas the following day mag-assume na siya naka-ready na lahat venue Uh, tarpaulin, program, everything. Yung mga kamag-anak niya nandun na sa kampo. Hinihintay na lang the following day at mag-change of command ceremony na at uh, yun na, uh, siya ng area commander. Ang ganda nun, three-star general. Alam niyo ang nangyari according to General Arribalo, itong writer. Biglang kinansel hindi natuloy yung change of command ceremony. Ganun ang pangyari. Ah, be, ah, nung papariter na ako, no, panahon ni Pinoy, walang nangyaring ganun. In fairness, yung professionalism ng Armed Forces of the Philippines, panahon ni Pinoy, panahon ni PRRD, ang ganda yung buwelo. Ngayon, unti-unting nasisira dahil dito, I don't know, anong dahilan bakit nila pinaparosahan itong mga, kawawa itong mga, these are all pay graduates, ha? And then, ito, yung masakit, yung full kernel. Magtatatlong taon na daw siya na floating status. Ang masakit, ganito. Nirelieve nila without cost, tapos floating. Mamaya itong katatapos lang na PMA Alumni Homecoming itong full kernel na ito nako awardee yung tawag na PMA Cavalier Award for Special Operations na nako po bibihira po ang mga PMA graduates na makatanggap ng Cavalier Award ibig sabihin astig ka kung na-recognize ka ng Philippine Military Academy na bigyan ka ng Cavalier Award ibig sabihin ang laki ng contribution mo sa Armed Forces of the Philippines sa gobyerno sa bayan natin pag makatanggap ka ng Cavalier Award yung full kernel na nireleave nila without cost tapos plotting awardee ng Cavalier Award anong ibig sabihin nun? astig yung PMIR na yon, astig yung full kernel na yon. May ibubuga. Eh bakit siya ni relieve without cause? Bakit siya plain outing? po. So ano ang implication ng mga ito? Yun na. Ah. Ulitin ko yung napakagandang pangyayari ako na saksihan ko ito ah, Yung professionalism ng armed forces tumataas, tumataas, gumaganon. Ngayon, itong administration ito, I don't know, wala na. Unti-unti na. Parang napapasukan na ng anay. Masakit. So, ito ba? Lingid ba ito sa kalaman ng kasundaluhan? <laughs> alam na alam yan. Kaya, yan, medyo kabado ang administrasyon. Every time na magsalita si PRRD, yung nung dabaw Rally, sabi niya, resign ka na! Sabi niya yung nasa Malacanang, mga AFP, BNP, kumilos na kayo! Oo, oh, kabadong administration, umikot sila sa iba't ibang kampo, nagkandak ng loyalty check, o ano yan? Kasi, alam ng AFP leadership na may mga ganitong pangyayari. Sana ito matuldo ka na sana hindi na maulit dahil ang armed forces of the Philippines dapat ma uh, ano ito dapat hindi mapolitika ano ba yan kawawa yung hindi ko ma-imagine kung ako yun eh yung nirelieve ako tapos sumusweldo ilagay niyo ang sarili niyo sumusweldo ka wala ka namang ginagawa report ka lang di ba ano yun barang parusa hindi naman sila makaretire dahil sa bagong batas so ito again salamat sa mga expose ni Marika salamat lalong napapatunayan natin na ang mga ni-report nire ng maputing putingas kay Marika na ini-expose naman niya karamihan totoo. Kaya, fair lady Maharlika, ituloy nyo ang inyong expose. Kahit kinasuhan na kayo, sinampan ng 2 million dollars na damages, huwag kayong matakot. Fair lady Maharlika, tuloy nyo lang ang laban dahil itong ginagawa nyo, nakakatulong po sa sambayanan. At ang armed forces naman, sana huwag nang maulit ito sana ang mga nakaupo ngayon ng mga top eh mag-isip kayo kay kung pabayaan niyo nang ganyan i don't know kung anong mangyayari sa ating armed forces of the philippines